Marami. Ang puta-putang Ransonata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Gising na, mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Siya si Chito Samson, kasangga ng lahat. Subok na ang kanyang paglilingkod ng tapat. Chito Samson ang sagot sa ating kahilingan. Tunay na lingkod bayan, manok ng dagupan. Chito Samson, noon. Chito Samson, ngayon. Chito Samson, kasama mo ang pambato ng Chito Samson, noon. Chito Samson, ngayon. Chito Samson, kasama mo ang pambato ng Chito Samson. Konsi Chito Samson, Dagupan City, kay Bayonan Saman, Natan, Anggad Kapigan. Chito Samson, feel mo, gets mo! At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. Di ka
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang kape mo sa umaga ay sasabayan ng pampagising na kwentuhan ng mga balita at iba pa sa Kape! Tan Balita. Kape! Tan Balita Kasama si Nadine Aquino at Amor Biga. Sabado, alas 5:30 hanggang alas 7 ng umaga sa inyong paboritong radio station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Dahil ang mainit na kape ay mas masarap. Sabayan ng masarap na kwentuhan ng mga mainit na balita. Kape! Tan Balita. Masantos tan maabigya kabusanod si namin kabaluyan. Kabusan tayo natan na Sabado. Asing ko bulan Abril 2025. Maminsan nilabot siya si katayo sa walang maniba manunop mantutuyaw. At sa yung programa na Kape Tan Balita. Naringan nyo saray nandurmar ang balita, impormasyon. Tan siyempre paningbat na saray makabaliksan iran isyo. Sangalan po naman ng ating kasamang si Amor Gaspediga na maya-maya po lamang ay makasama na po natin. Ako po ang inyong kaibigan ng inyong lingkod sa Amigo Radio Magtario Lingkod Aquino. So walang nakulupyod sa yan kabusan. Tan siyempre jad technical side. Kaiba ito yung tan si Richard Ulanday. Karon man lapos saan bagtaya ang gada alas 7. Maniiba tayo sa programa na Kape Tan Balita. Sa ating mo namang balitang lokal, construction worker dead on arrival dahil sa pananaksak sa Santa Barbara, Pangasinan. At piggery farm sa Balingaw, Santa Barbara, sinuspindi ang operasyon ng munisipyo. Sa ating balitang pambansa, jet na ginamit o sinakyan ni dating Presidente Duterte papuntang The Hague, the Netherlands, ginagamit ni PBBM. Architectural at Engineering Design ng bagong Senate Building nilagdaan ni Escudero. Sa ibayong dagat, 32 mga bata patay sa loob ng 10 araw sa panibagong opensiba ng Israel sa Gaza. At sa larangan ng palakasan, John Mar Pajardo kasama sa PBA 50 Greatest Players. Kape Tambalita! News Recap! At ngayon sa detalye po naman ng ating mga balitang lokal. Dead on arrival sa ospital ang isang construction worker matapos saksakin sa barangay Tuliao, Santa Barbara, Pangasinan. Mag-alis alas 6 ng umaga. Kinilala ng Santa Barbara Police ang biktima na si Roy Habala Jr., 21 anyos. Samantalang suspect ay si Carlo Fernandez Caballero, 32 anyos, pang mga residente ng naturang lugar. Sa inisyal na pagsisiyasat ay nakikipag-inuman umano ang biktima kasama ang ilang kaibigan nang dumating ang suspect na may kasamang si John Peter Caballero, 23 anyos, residente ng barangay Banawang ng naturang bayan, upang makipagkita kay Erlin Constantino na noon ay kasama ng biktima sa inuman. Lumapit umano ang suspect sa grupo ng biktima upang sumali sa inuman. Magalipas ang ilang minuto ay sinabi ng suspect na tanggalin ng kasama ng suspect o sinabi ng biktima
natanggalin ng kasama ng suspect na si Caballero ang kanyang sombrero upang makita ang kanyang mukha na ito'y ikinagalit ng suspect na nagresulta sa suntukan. Kalaunan ay kinuha ng suspect ang kutsilyo sa kanyang motorsiklo at sinaksak ang biktima. Tumakbo po mano ang biktima at tumalon sa sapa, subalit hinabol ng suspect at muling pinagsasaksak. Agad na naisugod sa Region 1 Medical Center ang biktima, subalit idiniklarang dead on arrival. Agad na tumakas ang suspect, subalit kalaunan ay sumuko sa Santa Barbara Police Station na dinala naman sa Mapandan Community Hospital para sa medical examination at matapos ay ibinalik sa Santa Barbara Police Station para sa kaukulang disposisyon. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Ipinasara ng pamahalang lokal ng Santa Barbara ang matagal nang inireklamong piggery farm sa barangay Balingaw ng naturang bayan. Ito ay para sa ilalim sa renovation at rehabilitation bilang pagsisikap ng pamahalang lokal upang matiyak na mas maayos at malinis na operasyon kaugnay na rin sa reklamo ng mga residente. Ang hakbang ay naisikatuparan sa pamagitan ng sama-samang aksyon ni Mayor Carlito Saplan, Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Roger Navarro at buong Barangay Council ng Balingaw. Makakaasa umano ang publiko sa pagtatapos ng rehabilitasyon ay mas magiging maayos at mas ligtas na ito para sa kaayusan ng komunidad. Ang naturang piggery farm ay matagal nang inireklamo ng mga residente malapit sa lugar dulot ng polusyon. 12 minuto bago sumapit ang alas 6, sa detalye pa rin ng ating mga balitang lokal. Isinagawa ang turnover ng mga gamot sa Manawag Municipal Health Office mula sa Region 1 Medical Center noong Miyerkules bilang hakbang sa pinigting na serbisyong pangkalusugan ng lokal na pamahalaan. Ang manaturang gamot ay tinanggap ni Municipal Health Officer Dr. Nicola Bettoni Marco kasama si Councilor Zaragoza bilang kinatawan ni Mayor Jeremy Aherico Rosario at Municipal Pharmacist Liuna Kochapin kasama ang mga staff ng IMITSO. Ito ay naisikatuparan sa pamagitan ng pakikipag-ugnayan ng IMITSO kay Dr. Joseph Roland Mejia, Medical Center Chief 2 ng Region 1 Medical Center. Personal na inatid ni Ramon Bautista Sr., Medical Center Chief and Supervising Administrative Officer ng Region 1 Medical Center ang gamot bilang suporta sa adhikain ng IMETSO na mapalawig ang abot kamay na serbisyong pangkalusugan sa mga residente ng Manawag. Nagpayag naman ng taus-pusong pasalamat ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Mayor Jeremy Aherico Rosario sa Region 1 Medical Center. Sa detalye naman ng ating mga balitang pambansa, personal na ginagamit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Gulfstream G550 jet na may tail number RPC5219 na nagatid kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa The Hague, Netherlands sa kasong crime against humanity. Ibinulgar ito ni Senador Amy Marcos, kapatid ng Pangulo, sa ganap na pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations na nag-iimbestiga sa pagdakip kay Duterte na diretsong inatid sa International Criminal Court ICC gamit ang naturang eroplano. Uminit at lumawak ang hidwaan ng magpatid bago simulan ni Amy ang imbestigasyon sa pagdakip kay Duterte, kaya inilaglag na siya kasama si Las Piñas Representative Camille Villar sa listahan ng alyansa, ang senatorial slate ng administrasyon. Sa pagdinig, ibinahagi ni Amy ang ilang news clippings na nagsasabing palaging ginagamit ng Pangulo ang naturang eroplano sa mga opisyal na paglalakbay nito kabilang ang pagtungo sa Lawag City noong Marso 28, 2025 at Marso 30, 2025 ng pabalik sa Manila. Base sa datos mula sa FlightRadar24.com,
isang private jet ang lumipad patungong Kawayan, Isabela noong March 6 na parehong araw nang sinuri ni Marcos ang buwagsak na Kabagan Santa Maria Bridge. Nabigo si Amy na malaman ang may-ari ng private jet sa ganap na pagdinig dahil hindi dumalo ang kinatawan ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Samantala'y inaprubahan ni Senate President Francis Escudero ang disenyo sa arkitektura at ininyero ng bagong gusali ng Senado na kasalukuyang tinatayo sa Bonifacio Global City o BGC Taguig City. Sa press conference, inihayag ni Escudero na kauna-una ang pagkakataon na magkakaroon ng sariling tahanan ang Senado na pinunduhan ng ilang bilyong piso bilang Appropriations Act o GA kada taon o kada taon na detailed architectural and engineering design simula nang itayo ang gusali noong 2019. Ayon kay Escudero, magkakaroon ng ceremonial signing sa stakeholders at inspeksyon sa new Senate building sa susunod na linggo. Umabot sa 4.2 billion pesos ang pundong ilaan sa new Senate building sa 2025 national budget, kaya may kabuang alokasyon ang istruktura sa halagang 23.5 billion pesos simula noong 2018. Samantala'y binibiripikang mabuti ng Pilipinas ang report na may 3 Pilipino ang inaresto sa China dahil sa pinaginalaang kabahagi sa mga aktibidad ng pag-iispiya. Nauna rito, formal na pinalam sa Department of Foreign Affairs DFA ang aligasyon laban sa 3 Pilipino na kasalukuyang nakadetini sa China. Ang protektahan ang karapatan at interes ng mga nasabing Pilipino ay natiling pangunahing prioridad para sa gobyerno ng Pilipinas. Ibibigay naman ng Philippine Consulate General sa Guangzhou ang lahat ng kakailanganing tulong kabilang na ang angkop na legal na suporta para sa mga nasabing Pilipino. Ipinarating naman ng DFA sa Chinese government na tiyakin na ang nasabing aligasyon ay daraan sa due process at may buong paggalang sa karapatan ng mga Filipino alinsunod sa domestic law at Philippine-China Consular Agreement. Nauna rito kinumpirma ng China nitong Huwebes na aresto nito ang 3 Pilipino matapos silang akusahan sa pag-iispiya para sa Philippine Intelligence Agency. Sinabi ni Go Jiakun, tagapagsalita para sa China's Foreign Ministry, sa isang peace conference na ang pag-aresto sa mga nasabing individual na kinumpirma ng Chinese Embassy sa Manila na residente ng Palawan ay kasunod ng paggawa umano ng Pilipinas ng series of so-called Chinese spy cases. Hindi inihayag ni Go at Embahada ng Embahada ang pagkakilanlan ng mga nadakip na Pilipino. Subalit base sa state-run media ng China na Global Times, kinilala sila bilang David Cervantes, Albert Indencia at Natalie Plizardo. Si Cervantes ayon sa Global Times ay matagal ng residente ng China. Idinitini siya matapos matuklasang tumitigil malapit sa military facilities dahilan upang manghinalo umano ang Chinese authorities. Nagtatrabaho naman umano si Indencia at Plizardo kasama ni Cervantes bilang miyembro ng Philippine Intelligence Service, dagdag ng Chinese media. Nitong Marso, iniulot ng provincial government ng Palawan na 3 sa mga residente nito ang nadagit ng Chinese authorities noong Disyembre ng nakarang taon dahil sa manoy espionage. Batay kay Palawan Provincial Government Board Rayan Maminta, 2 sa mga nahuli ay dating scholars ng Henan Government Scholarship Program sa China. Bahagi ang programa ng Sisterhood Agreement sa pagitan ng Henan at Palawan na ikinasa upang magbigay ng scholarship sa 50 Palaweños sa Henan Normal University mula 2018 hanggang 2022. Nakabalik sa Pilipinas ang mga nasabing individual matapos ang programa, subalit bumalik umano sa China at nawalan na ng komunikasyon sa kanilang pamilya sa Pilipinas. Kinumpirma ng Chinese Embassy sa Manila na sila ang mga individual na tinutukoy ni Go nang biripikahin niya nitong Huwebes na ikinulong ng Beijing ang 3 manoy mga espiya.
4 na minuto bago mag-alas 6. Sa detalye naman ng ating balita mula sa ibayong dagat, ikinamatay ng 322 na mga bata at ikinasugat ng 609 na katao ang panibagong opensiba ng Israel sa Gaza Strip sa nakalipas na 10 araw ayon sa ulat ng UNICEF. Ayon sa UNICEF, karamihan sa mga bata ay na-display at nanunuluyan sa mga makeshift tent o mga nasirang bahay. Matapos ang halos 2 buwang ceasefire ay muling nagsagawa ng pambobomba ang Israel sa Gaza, ganun din ng ground offensive. Sinabi ng UNICEF na matapos ang halos 18 buwang digmaan, mahigit 15,000 mga bata ang namatay at 34,000 ang nasugatan at halos 1 milyong mga bata ang na-displace at hindi napagkaluban ng basic services. Nanawagan ng UNICEF sa Israel na tigilan na ang kaguluhan at wakasan na ang pagpigil uban sa humanitarian aid para sa Gaza na ito'y pinatupad noong pang March 2. Sa detalye naman ng ating mga balita sa larangan ng palakasan, pinamunuan ni 8-time most valuable player Junmar Fajardo ang idinagdag na 10 players sa PBA 50 Greatest Players kahapon o kamaglawa sa Signal Cosmic Experience Center. Ang 35 anyos na si Fajardo ay hinirang na MVP noong 2014 hanggang 2019 at noong 2023 at 2024 na iginiya ang San Miguel sa 10 PBA titles. Kailangan umano ang napakaraming taon upang lumabas na ang isa pang Junmar Fajardo. Wika ni Chris Parigent atoy ko sa 6'10" na si Buani Star. Si Ko ay kasama sa 10-member selection panel na pinamumunuan ni dating Commissioner Sunny Barrios. Kasama rin sa listahan si Nelson Asaitono, Jeffrey Carriazo, Bong Hawkins, Abby King, Danny Siegel, Scottie Thompson, Yoye Villamin, Manny Victorino at ang namayapang si Arnie Tuadles. Kasama ni Barrios at Ko sa selection panel sina legends Ramon Fernandez at Alan Kaidika, champion coach Dante Silverio, sports editor Ding Marcelo, Al Mendoza at Nelson Beltran at broadcasters Andy Howe at Quinito Hinson. Unang pinagalanan ang 25 greatest players noong 2000 na pinamunuan ni Robert Jaworski, Fernandez, Ko, Alvin Patrimonio, Benji Paras, Abit Gidaban, Freddy Hubalde, Samboy Lim, Kenneth Duremdes at Philip Cesar. Isinunod ang 15 bagong miyembro noong 2015 na binandirahan ni Daniel Defonso, Willie Miller, James Schiappa, Jimmy Alapag, Mark Kagiwa, JJ Helterban at Eric Mink. 1 minuto bago sumapit ang alas 6. Magbabalik po ang Kape Tanbalita. Magalipas lamang ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na. Parating na ang bagong umaga, ang bagong pag-asa ng siyudad ng San Carlos. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy. Tambalang maaasahan, tambalang madaling lapitan. Soriano, Lumboy, seryosong magtatrabaho. Hindi puro pangako, panahon na para subukan natin ang literatong may talino at puso. Lester Soriano, Attorney Jonathan Lumboy, magdadala ng progreso, manunungkulan ng may respeto at paggalang sa kapwa-tao. Ngayon na ang tamang panahon. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy, maglilingkod na may sinseridad at buong katapatan para sa bagong San Carlos. May bagong umaga.
paborito. Lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Pinanganak ka ba ng April 5? Pwes, kung pinanganak ka ng April 5, it's your lucky day! DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Abante Pangasinan Ilocano Party List Former Governor Amado I. Espino III at Team Anli Servisyo Dagupan City proudly brings you Lucky 6 sa April 5 promo. Lucky 6 sa April 5 promo. Narito po ang mga mechanics. Siyempre, kailangan pinanganak ka ng April 5 age qualifier will be required to submit their NSO PSA certificate for authentication purposes. Lucky 6 sa April 5 promo. At dahil 6 na taon na ang Radyo Pangasinan, 6 lucky winners din ang mananalo ng customized DWJE birthday cake plus 600 pesos cold cash. Lucky 6 sa April 5. Handog po sa salamat sa inyo mga kapaborito sa aming ika-6 na taon. Lucky 6 sa April 5 promo. Brought to you by Abante Pangasinan Ilocano Party List Former Governor Amado Pogi I. Espino III Team Anli Servisyo Dagupan City at ng inyong paboritong himpilan ng radyo sa Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lucky 6 sa April 5 promo. Also brought to you by Mamalos Delicatessen in Tapuac, Dagupan City. Mamalos, a family tradition. Ethical Eatery, located at Old Venetia Highway, Lucao District, Dagupan City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Biray. With telephone number 0950-015-8486 and 0915-745-0830. Power Base House, Sound System Rental. They provide professional light and sound, band equipment, LED wall, generator set, air content, and band for all occasions. Owned and managed by Paulo De La Cruz. You can call them at 0917-941-4177. The Chosen Homemade Ice Cream. Bago sa Pangasinan. Diabetic friendly. No sugar ice cream. Products available. Mango chili ice cream. Chili mocha ice cream. Chili choco ice cream. Vanilla garlic ice cream. And cookies and cream ice cream. For your orders, you can call 0976-466-9975. The Chosen Homemade Ice Cream. Team Life, Dagupan City. Headed by Councilor Manang Celia Lim. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjatsual. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paboritong amayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ang kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Well, walang tila na numeraya minutos. Kasumpalan na alas 6.
Mampatuloy susayan na programan Kapetan Balita. Janeo da Sayan Istasyon na Radyo Pangasinan. Muli magandang umaga po sa ating mga tagapakinig, sa ating pong mga viewers. Saan siyempre siya Agneso Kaibayo. Ding Aquino. Diyan nga na sa kaiba tayo si Amor Ligas Pidiga. Na alam po natin na maya-maya po ay nandito na po sa istasyon. At siyempre sa technical side, nandiyan pa rin si Engineer Richard Ulanday. Diyan saray arumnira ya balita, arumniran impormasyon. Eto, parang hindi ho magandang balita. Dahil sinasabi po naman na nakaamba ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Diyan kaplusan at atagtagila sa presyo na saray sa saliwan. Manunaan iran saliwan, yun po namang mga pangunahing bilihin. Yan po naman ang kadalasang reklamo ng ating mga kabayan. At itatagoy na sa presyo na sa saliwan. Wala rekwanda ang kapula so kantidad na sa kwarta. Yang gano paano igawaan ay yapan anap bilay. Ang gano tigpidin mula lapod at agoy presyo na sa saliwan at talagang agaylay irap. Ayon po sa balita, nakambaw manong tumaas ang presyo ng mga bilihin sa bansa kasunod ng anunsyo ni US President Donald Trump na magpapataw sila ng 17% na taripa sa mga kalakal na mula sa Pilipinas simula sa Abril 9. Actually, hindi lang po naman ang Pilipinas ang pinatawan ng pagtaas ng taripa o yung customs duties o yung mga binabayaran ng mga exporter pagdating po naman sa Estados Unidos. Maging ng ibang mga bansa na sinasabing ito po naman ay nakaapekto sa pandaigdigang ekonomiya. Hindi lang po Pilipinas ang umaaray dito, kundi ibang mga bansa. Sinabi ni Trump na kailangang palakasin ang pandaigdigang posisyon sa ekonomiya ng Estados Unidos at protektahan ang mga manggagawang Amerikano na bahagi ng malawakang patakaran sa taripa na Liberation Day. Ang 17% taripa ay mas mababa kumpara sa 34% ipinapataw sa mga produktong pumapasok sa bansa mula sa Amerika. Bay sa listahan ay nepinost ni Trump sa Truth Social, ang 70% na taripa ay mas mababa kumpara sa mga kapitbahay ng Southeast Asia sa Vietnam na pinatawan ng 46%, Thailand 36%, Indonesia 32%, Malaysia 24% at Cambodia 49%. Tanging ang Singapore lamang ang pinatawan ng 10% na taripa. Kasabay nito ay hindi mo consent President Jesse Escudero ang mga economic manager ng pamahalaan na paghandaan ng 17% na taripa na ipinatutupad ng Amerika sa mga export ng Pilipinas. Sinabi ni Escudero na dapat linawin ng gobyerno kung ano ang maging epekto nito sa bansa dahil tsak anyang magresulta ito sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa. Ito, alam po natin na magkakaroon po naman ito ng domino effect. Kasi pagka mataas ang taripa ng ating ng mga negosyante, ng mga exporter doon sa kanilang produkto na ibinebenta sa Estados Unidos,
ay ipapataw po yan doon din sa kanilang mga produkto. At pagka tumas po naman ang produkto o ang halaga ng mga produkto, siyempre nandyan po naman ang ating mga kabayan, yung pong ating mga trabador, yung pong mga empleyado. Nahihirit din po naman ng dagdag sa kanilang sahod. At alam po naman natin na pagka ang mga manggagawa ay humirit po naman ng dagdag sahod, tiyak po naman na hindi naman basta-basta papayag ang mga negosyante because it will be an additional cost para sa kanila. Doon po sa yung mga manufacturer, yung mga exporter, tiyak po naman na maapektuhan. At tingnan po natin kung ano po talaga ang magiging epekto nito. Pero for sure, magiging negatibo po naman ang epekto nito sa ating ekonomiya, lalong-lalo na po sa masang Pilipino. Dahil tulad po ng nabanggit natin sa unahan, ay mataas na ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ito pa ang nakaambang pagsirit sa presyo muli ng mga pangunahing bilihin. Kaya kung titingnan ho natin, pahirap po ang sitwasyon ng buhay. Pero kahit mahirap ang sitwasyon ng buhay, dapat lamang na tayo po ay lumaban, magsumikap. Hindi po tayo pwedeng huminto. Tuloy-tuloy lang po ang buhay. Di ba? Correct ka dyan, Kuya Ding. Good morning, mga kapaborito. Better late than never. Imbagabagam. Yan ang word for today. And yan nga, yung binabanggit mo, Kuya Ding, yung pagtataas ng taripa. Taripa. Ng US sa... yung mga export. yung ipinapasok natin sa... Ipinapasok natin sa Amerika. Mga negosyante. Hindi lang naman tayo yung apektado dyan, Kuya Ding. Mas mababa pa nga ikumpara doon sa ipinataw na taripa ng US sa ibang mga bansa. Tayo mababa at saka ang pangalawa yata is Malaysia. O mas mababa ang Malaysia kaysa sa atin. Bali ang Singapore ang pinakamababa is 10%. Kaya yun, 17% sa atin 17%, Pilipinas. yeah. And bali, okay lang yan. No worries. Kasi no choice tayo wala naman tayo harapin na ang katotohanan. And naniniwala naman tayo sa ating gobyerno na gagawa ng paraan para hindi masyadong maapektuhan. Hindi tayo masyadong maapektuhan. Kumbaga yung kakayanin pa rin. Meet me halfway yan. Hindi porket tinas doon, sige na lang, basta nang sige. Meron mga gagawing hakbang ang ating gobyerno para sa ganon, pag-uusapan yan at malalama, gagawin ang lahat para kakayanin ng lahat yung dagdag presyo na yan. Kasi tayo naman, pagka tumaas ang presyo ng mga pangunahing bilihin, ang palagi na lang nating nasasabi, kakayanin na lang. Yan ang Pinoy. Palaban. Saka kung pwede, medyo bawasan na po yung patungkol sa pamulitika. Bagamat it's election period kasi nandyan at palagi yung issue patungkol po naman sa politika. And speaking of politics, nako, may warning ang COMELEC sa mga government employees and kahit yung mga contract na job orders na mga empleyado. Nako, hindi kayo pwede na mangampanya na meron kayong ikakampanya lalo na pag panahon na ang pagtatrabaho. During the tour of duty. Diba? Kasi kayo po ay binabayaran ng gobyerno ho natin para gawin yung kung ano yung tungkulin nyo. Hindi po para mangampanya. Naku, may mga lumabas na pictures, Kuya Ding, diba? Na nagbibigay ng mga flyers. And pagka minsan hindi rin natin masisisi yung ating mga kabayan, yung mga job orders kasi yung pamalagi nila sa isang, say for example, pamalagi nila sa isang LGU ay nakadepende doon
sa kanilang amo. Oh. Kaya kung sino yung nakaupo na, say for example, mayor, ay yung mga job orders na yan ay gusto pa ring manalo yung mayor na nakaupo na kanilang gustong manalo, kaya kanilang ikinakampanya ng upang sa ganon ay manatili pa rin po sila sa kanilang posisyon. Bagamat alam po naman natin na yung mga job orders na yan, hindi po naman natin minamaliit, talagang maliit lang ang sweldo, pinagtiyatyagaan na lang, di ba? And tama yung sinabi mo, Kuya Ding, na gagawin nila para sa sarili din nila. Pero yung iba naman talaga ginagawa nila dahil yun yung gusto nilang maupo. Oo, pero heto na lang. Dahil hindi maiwasan yan, huwag mo na lang ilantad. I-secret mo na lang. Kasi gano'n na lang, kasi yun yung sa batas natin Di ba? Kapag government employees ka, job order ka, kailangan wag tayong maging bias. Maging sa mga men in uniform natin, pinaalalahanan din sila. Hindi dapat sila maging partisan. Kundi dapat maging tapat sila doon sa kanilang tungkulin. Pero pagdating sa botohan, doon mismo sa botohan, hindi sila pinakikialaman. Kaya, yung lantaran lang na pangangampanya ang hindi pwede. Kasi syempre, maki-question sila, di ba, Kuya Ding? And yan, seryoso ang ating COMELEC dyan sa mga bagay na yan. Kaya, kasi batas yan dapat din ipatupad. Di ba? Lalo na kapag may mga ebidensya. Sinabi na ng COMELEC na a-action talaga sila. Yung mga nagdidikit ng mga tarpaulin ng mga kandidato na sa mga bawal na area, seryoso ang COMELEC. Ilang beses silang nagsabi na gagamitin nilang ebidensya yan, mga kapaborito, laban doon sa hindi nagdikit, kundi doon sa mga may mukha doon sa tarpaulin na yun. Tama yun. Ay, nako, mga kapaborito. Heto naman, agaw na Pangasinan nata. And anniversary ng Radyo Pangasinan. 6 years na ang Radyo Pangasinan, Kuya Ding. Ay, ganun. 6 years, so it's 2019? Yeah. And proud na proud tayo dyan, Kuya Ding, na naging bahagi tayo dito sa Radyo Pangasinan. Salamat sa kanilang pagtitiwala. And medyo ilang taon na rin po tayo. Ilang taon na tayo rito. Magti 3 years na. Nahuli tayo. Pagpasok. Kaya salamat po sa namumuno ng Radyo Pangasinan, sa ating manager na si Sir Joey, sa pagtitiwala nila sa atin. And syempre, magpapatuloy tayo sa pagbibigay serbisyo. Pero heto, Kuya Ding, may Lucky 6 ngayong April 5. May mga maswerteng 6 na bata. Ngayong araw na ito na isinilang, Kuya Ding, ay April 5, 2019. Yung mga isinilang noong April 5, 2019, 6 years old na nila. 6 years old na rin ang ating istasyon, ang Radyo Pangasinan. Kaya't merong 6 na mabibiyayaan ng cash money na 600 pesos bawat isa sa kanila. 6 sila, Kuya Ding. And meron din silang yung customized DWJA birthday cake. Nako. Heto yung first two na mabibigyan ng blessing sa araw na ito. Heto, congratulations kay Imelda Imbuedo ng Bunuan Bukid, Dagupan City. Yan. Congratulations. And ang pangalawa naman ay si Reynaldo Gregorio ng Barangay 1, Dagupan City. Isa sila. Okay, first 2 na napili sa Lucky 6. Specific ba na yung bata should be from Dagupan? Not really. Hindi naman. Yun ang alam kahit natin. Kahit taga ibang bayan. Ganun. Pero may napili ng 6. Kuya Ding. Kompleto na. Meron Kompleto na napili. I see. At ang bilin sa atin, i-announce yung first 2
na lucky 6 ngayong araw na ito. Congratulations and happy birthday and happy anniversary sa ating lahat, mga kapaborito. At sa lahat po ng mga Pangasinense ay magandang umaga po sa inyong lahat, and araw natin ito, mga kapaborito, kaya maging masaya tayong lahat. Be proud na At tayo ay salamat po naman, taga-Pangasinan. salamat sa pagtangkilik sa Radyo Pangasinan. Oo. And magpapatuloy po tayo sa pagbibigay yeah, serbisyo. serbisyo, And heto naman, good news sa mga shellfish lover. Naku, naglabas ulit ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Shellfish Bulletin number 9. Ito ay may petsang April 3, 2025. Ibig sabihin, patuloy nilang minomonitor yung mga coastal areas. Meron silang mga ginagawang eksaminasyon at inspection sa mga coastal waters natin para makita kung safe na kainin yung mga shellfish na nakukuha sa area ho natin dito sa Pangasinan. Maganda yung ginagawa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o ng BIFAR na from time to time ay nagbibigay ng update patungkol pa naman sa Shellfish Bulletin. And ang bahagi natin dyan, syempre ipaalam natin sa ating mga kababayan na safe po na kainin yung mga shellfish na nakukuha po sa coastal water ng eto sa may part ng western Pangasinan, dyan sa may Bani. Eto, nasaan na yung aking kopya? Bani, tapos Alamino siguro. Oo, sa may... Wait lang, hanapin ko lang yung kopya ko. Bakit ang lumalabas yung GCash? Maraming laman yung GCash mo kaya gusto nang lumabas. Baka gustong bawasan. Ang lumalabas yung GCash ko nga eh. Nasaan na yun? Yung, sa coastal water ng Sual, naku, hindi ako naka-ready. Hindi ko mahanap tuloy. Nasaan ka na kopya Alamino, ko? siguro. Alamino, Sual. Diyan sa part ng western Pangasinan. Ito. Wait lang, bubuksan ko na lang kaya itong ating para sa ganun ay alam mo maging hindi lang yung mga shellfish, pati yung mga alamang na nakukuha dyan, Kuya Ding. And kasama din, may kasama sa part ng La Union ang Rosario at eto na mga kapaborito, pasensya na ho kayo. Mabagal yung internet natin. Oo nga. Sinisisi diba? Kanina pa. Ay, kanina pa to eh. Oo. Ang hirap kumonek. From BIFAR Regional Office 1. Heto po mga paborito. And Shellfish Bulletin number 9 issued April 3, 2025. Sabi niya, all types of shellfish and alamang na nakukuha sa mariculture area sa Infanta, coastal waters ng Bulinaw, Anda, Alamino City, Sual, and Bani sa Pangasinan, and mariculture areas ng Rosario and Santo Tomas, La Union are free from toxic red tides and safe for human consumption. Safe kainin, mga kapaborito. Paborito pa naman natin yung tahong. Tahong. Oo, tahong yan. Sus, Ginoo. Tapos lagyan mo ng maraming agat. Ilambong mo labat. Lagyan mo rin ng kamatis. Wow. Solve. Mura-mura pa naman ngayon ang kamatis. Oo. Pinamimigay nga eh. Pero yung tahong, hindi, binibili yung Kuya Ding. Hindi yung libre. Hinintay ko na may magbibigay niyan eh. Oo. And heto mga kapaborito, 24 na minuto makalipas po ang alas 6 ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Kape Tan Balita. And panahon ng tag-init. Tag-init ngayon, expect the unexpected. Ano yun? Yung lalong iinit ng panahon. Inaasahan at pa. mamaya, bigla na lang magkakaroon ng pag-ulan. Ng kalabyan, imuran. Katon insirum kurararara may ipupusak ko. Anong oras yun nung nag-umpisa? Mga bandang alas 10 na eh. Meron din yung araw na alas 6 ng umaga.
sa amin, lakas ng ulan, around 30 minutes. Oo, dito sa Talagang Dagupan. one. Pero by portion lang siya, Kuya Ding. Oo. Portion lang. Kumbaga, hindi malawakan Oo. yung ulan. Tumatagal yan ng 1 to 2 hours na pagbuhos ng ulan, Kuya Ding. Yun na rin, dala ng thunderstorm. Yun ang sinabi ng Pag-asa. Kasi maraming nagtataka, bakit halos araw-araw na mula noong March, sabi nila, summer ngayon, tag-init. Bakit may pag-ulan? Maswerte tayo. Inuulan pa tayo. Kahit pa paano. At yung pong ating mga magsasaka may dumaralos, wala ray nampapatraktor tapan dyan untan at makapantanim ira. Kasi wala ra may non-harvest around siguro almost 2 months ago. Agnira ng tanom na mais pero inyuran uran to ay wala ray mantatanim lamot. Panibagong pong pagtatanim ng ating mga magsasaka. Oo, tsaka alam mo yung pag-ulan na yan ay malaking tulong din Kuya, malaking tulong talaga para maibsan yung init ng na nararanasan natin. Pero no sa inyuran tulabat at maya-maya lalon ang butang kwandalanti. Wala halon si malimut sana imbiw-biw tumala kumun tapian medyo may talagang maksil. Pero imbiw-biw to ay agi adilak kami kuan. Parang doon sa area namin. Especially dito sa Dagupan, yung mga low-lying areas ay talagang binabaha. Talagang ganyan. Binabaha dahil sa elevation ng mga daan. Kaya parang hati rin ang opinion ng mga tao, hindi lang siguro hindi lang mga Dagupeños kundi maging nasa taga-ibang mga bayan under the Fernandez administration, Mayor Bilin Fernandez, nagkaroon nga ng road elevation. Actually, it's ongoing pa. Yun, passable na yung mga daan. But then, yung mga low-lying areas naman, yung mga kabahayan, yung ibang mga pwesto, alangan naman na sasagutin pa yan ng gobyerno. Ay lubog naman. So, yun naman ang sinasabi ng kabilang kampo. Ang sabi is, hindi solusyon ang pagbaha hindi solusyon ang road elevation sa pagbaha. Pero tapos na. Tingnan natin, hindi na talaga babakbakin yan, pero sabi sa atin lang, siyempre may kanyan, may advantage, sige, meron ding disadvantage. You cannot please everybody. Talagang ganyan. Kapag may ginawa kang proyekto, wala tayong kinakampihan dyan. Kapag may ginawang proyekto si ganito, mamasamain nung isa na naman ganito, ganyan. Pero alam mo ba Kuya Ding, yan ang nakakainis kong minsan. Kasi may magandang proyekto na pakikinabangan ng ating ng lahat ng komunidad. Pero ang problema dahil sa awayan ng magkabila, hindi natutuloy yung project. And ang apektado is ang community. Alam mo, wala namang masama apektado yung wala tao. namang natural lang naman sa politics na yung bang na talaga na eto mas magaling ako kasi mas maganda yung project ko na ganito. Hindi natin kine-question yun. Sila yung nagsasabi yun Malayang-malaya silang sabihin nila yun. Pero sana magkaisa para sa ikabubuti ng lahat. Actually, yung pagbasa sa Dagupan ay it's a perennial problem. Napatagal po niyan. Palitan na rin yung mga namumuno sa Dagupan. Pero hindi nagkaroon naman ng sabi natin konkretong solusyon. Pero itong pagbaha dito sa Dagupan, yung konkreting ngayon sa Dagupan, yun ang konkreto. Kinongkrito yung daan. Pero yung pagbaha nga ang pagbasa nga ba, hindi magkaroon ng solusyon maging sa mga kabayan. Pero sa ating napupunta sa Dagupan, sa mga motorista, tayo po'y naniniwala, maging yung mga empleyado, yung mga estudyante, ay gusto nila yung nangyaring road elevation dito sa Dagupan. Kasi, nung natandaan, ang gano'ng Tiago, di ba? Even during summer, wala so high tide, mataas yung tubig dahil sa high tide, etong kilalagyan natin, binabaha to di ba? Maging dyan sa traffic, halos hindi madaanan yan. Pero, okay na. No choice na tayo, nandiyan na yan. Sabi nga nila, sa tuwing may gagawin ka, meron at merong result. And wag lang naman sana puro dadalang. Yun ang para sa akin kasi
ang dami pang proyekto na nakalinya pero dahil sangsangan. Sangsangan. Kasi mas akauna niya. Kasi siya so akauna. Kasi ganito. Lahat sila may katwirang Kuya Ding. Pero sana sa isang banda magkasundo naman na sana sila doon sa Kasi meron na ring ikabubuti ng lahat. Meron na ring mga solusyon eh. For example, nung mga nakalipas sabihin natin many years ago, ay nagkaroon ng dredging dito sa Dagupan eh, di ba? Dredging along Pantal River. Nang upang sa ganun ay mabilis na O isa yung sa solusyon. Patuloy yan mabilis na dapat gawin yung dredging. Mabilis na dumalo yung tubig papunta sa dagat. Pero yun nga, dahil mababa talaga ang Dagupan, pagka nagkaroon ng high tide, yung tubig mula sa dagat ay bumabalik po naman. Bumabalik po naman sa mga low-lying areas dito sa Dagupan. So, something na mahirap solusyonan. Ito lang ang solusyon, kahit yung daan na lang, itong concreting ng yung road elevation na nangyari. Nako, 31 minuto makalipas ang alas 6 na umaga, magbabalik po ang Kapetan Balita. Makalipas po ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan na mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Yo! Sali ka balikin ko taguparag yung panilingwanan niya. Suportahan si Chito Samson. Sikat tuya sa tunay ang palabagan ang pinagawaan. Nagto tayo nilingwanan. Ang tayong nais niya lang magsilbi. Nandiyan agad kapag kailangan. Araw-ano gabi. Halikan at samahan natin siya hanggang sa uli. At Chito Samson ay panalo. Huwag magkatubili. Mga dagupenyo, feel mo, gets mo. Muli nating ibalik sa konseho. Konse Chito Samson Dagupan City. Kaibayonan Saman. Natan Anggad Kabigan. Konse Chito Samson. Feel mo? Gets mo! Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo, at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat, mga kapaborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay,
Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Box Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Carlos Reyna! Subok na sa serbisyo ang dakilang inenyero Carlos Reyna, mapagmahal sa mga tao. Kanyang mga proyekto ay kanyang tinutupad. Sa syudad ng Dagupan ay mabuti ang hangad. Carlos Reyna sa pamilyang naglilingkod ng todo. Makuling maserbitan ng araw nito. Carlos Reyna sa serbisyo, maalaga sa kapwa. Ang aking konsehal, Carlos Reyna. Konsi Carlos Reyna, Dagupan City. Basta Carlos, ayos! Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:37 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating programang Kape Tan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Sabado sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Sir June, good morning. Good morning, parang masalagay ng ating panahon. So, na tayong bagyong binabantayan. Yung ating weather system ngayon ay itong tatlong northeasterly na wind flow nakakapito sa may dulong hilaring Luzon. Ay TCC naman or tropical combination naman ang siyang Mia. Diyan po sa Katimugang Mindanao. At easterly ang siya naman nakakapito sa kalalaring bahagi ng ating bansa. At dahil dyan sa tatlong weather system na yan, ang buong lalagyan ng Pangasinan, particular ang Dagupan City ay baging maulap pa rin hanggang sa maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagbulan o di naman kaya ay pagpulog pagkidlat. Dahil pa rin sa easterlies. Mahina na sa katamtamang hangin naman ang nagmumula sa may silangan at ang ating daydayin dagat naman ay katamtaman ang pag-alon ng ating karagatan. Sumula tayong yelwaning na nakataas sa dulong pangaling ng ating bansa. Ang ating agwat ng temperatura sa araw na ito ay naglalaro sa 25 hanggang 35 degrees Celsius at ang forecast heat index sa araw na ito ay nasa 46 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:51 ng umaga at lumubog ang haring araw ay may 6:12 ng dakong hapon. Yan muna na ng ating panahon ang tagapag-ulat, June Soriano. Magandang umaga. Maraming salamat, Sir June Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Nako mga kapaborito, ulitin ko lang, ang mararanasan ho nating init factor. Yan, yung heat index ay 46 degrees Celsius. Uy, napakataas Kaya, po. mga kapaborito, manamos tayo! Manamos tayo, uminom ho tayo ng maraming tubig. Malamig na tubig. Oo, and dapat magsuot tayo ng mga preskong damit. And huwag maging mainit ang ulo, huwag tayo maingungot. Dahil kapag maingungot tayo, mainit yung lalong mararamdaman mo. Relax lang.
Relax lang mga kapaborito. Nako, yung mga may pasok po ng alas 7, bilis-bilisan na ho natin ang ating pagkilos. Huwag sana kayo magaya sa akin, paano na naugit ni Raratay, walay loob dadtan, baon-baon yura, tawag-tawagan yura. Kagaya ni Kuya Ding, buti na lang tinawagan niya ako, kung hindi ako nagising. Kasi kasalanan nung alarm. Yung alarm clock. Oo, hindi siya nag-alarm. Hindi siya nag-alarm. Buti na lang si Kuya Ding tumawag. Kaya mga kapaborito, Ararati ka iba yun dito, loob da abong yun taan paano, walay loob da manaya natan, ang gano Sabado, at masabay manaya, bangon yura. Tani, katong tinawagan ta karon ni Man, manlinggis lay Engineer Richard Ulanday. Oh, syempre. Ang oras hindi mo yan mapipigil. Tuloy-tuloy yan. Tik-tak, tik-tik-tak, kantutan. Oo, kaya kailangan mga kapaborito, bangon. Bawal umabsent. Bawal sumangiras natan niya panaon. Tapen agtayo na irasan. Kawaan may sweldo tayo. Noon absent tayo. Okay. Nabanggit ko yung ngiras, bawal ngiras, tanoan din, nairasan ka. Na anunutang ko lang yung si TQT. Sir Tito Tamayo, good morning po. And how are you na? Oy, English man. English. Namimiss na rin siya ng kanyang mga mga listeners. Listeners, correct. Pero heto mga kapaborito, sa mga aalis na po ng bahay at babiyahin na po, yung mga may sasakyan, nako, check ho ninyo yung mga sasakyan ho ninyo. At ay dapat hindi lang po yung sasakyan ang kondisyon, kundi maging kayo na mga magdra-drive. Kailangan kondisyon. And baunin po ang maraming pagtitimpi, pasensya sa panahon na ito. Para hindi ho tayo humantong sa mainitang pakikipagtalo sa mga kagitgitan ho natin dyan tulad sa nung, traffic. di ba? Tulad nung nangyaring isang laki na binugbog ng dalawang rider. Yun sa Antipolo yata ko, hindi ako nagkakamali, Kuya Ding. Alam mo, nakakalungkot yung mga ganong pangyayari. Hindi lang yan yung nangyari. Meron pa noon. Yung dahil lang sa gitgitan din sa meron ng mga nauna trapiko, talaga. namaril. Nagsuntukan. Ay, sus, nagbangayan, mga kapaborito. Ang depensa nga natin lagi yung pasensya. Yung nakabaril, ang depensa nga lang niya, sabi niya, sumalag lang ako dahil kung titingnan mo naman yung video umiiwas naman talaga siya. O kaya lang yung dalawang rider ay porsigido naman, nahabulin siya, bugbuin, kaya napilitan, meron palang dalang armas, may dalang baril. Yun nga ang nakakalungkot, Kuya Ding. Yung bang alam mo, Kuya Ding, nasubukan ko rin yan pero hindi ko pa naman nasubukan na mamaril. Nagbaril-barilan. Nakipagbaril-barilan nung bata. Pero nasubukan ko yung bang wala kang kasalanan pero naprovoke ka, Kuya Ding. Yung naprovoke ka ba yung meron kasing mga ganon na nung kalmado ka pero dahil dun sa salita nung yung kakomprontahan mo iba yung dating talaga, ng iba yung dating pananalita. maiirita ka rin. Parang matatouch yung ego mo, iinit na rin ang ulo mo. Ngayon, heto mga kapaborito, baunin ho natin, word for today, na isi-share ko lang, self-control. Yan. At self-control, ang kaakibat niyan ay yung pagiging mahinahon, pag-iingat sa pagbibitaw ng salita. Kapag wala kang masasabing maganda, zip your mouth na lang. Hindi porket hindi ka umimik, talo ka. Kung minsan, kadalasan, yun yung pinaka-the best na lang. Wise decision na lang na huwag ka na lang umimik ng upang sa ganoon ay makaiwas ka sa gulo. Kaya kailangan, mga kapaborito, lagi self-control at mag-ingat sa pagbibitaw ng salita. Kasi hindi lang tayo yung nakakatry na gano'n, na marami tayong mga nakausap din na sabi nga nila, pag galit ang isang tao, sabi ng mga eksperto, pansamantalang nawawala sa sarili. Temporary period of insanity. Kaya kung galit ka, lalo na kung galit ka,
pansamantala nga lang. Oo. Pansamantala nga Ang lang. turo ng tatay ko sa akin. Pansamantala nga lang, ya tapis ka. Oo. Wala bagul mo saman. Oo. Alam mo, naalala ko lagi yung sinasabi ng tatay ko sa akin. Sabi niya sa akin, pag galit ka, lalo na pag napagalitan ka ng magulang or ate, yan, napagalitan ka. Pag galit ka, kasi kuminsan, hindi mo naman kasalanan, pero bakit ka nadamay? Ganun eh. Yung damdamin natin kuminsan, nadadamay. Oo. Ang sabi niya sa akin, kumuha ka na lang ng unan, o kaya pumunta ka doon sa may puno ng saging, pwedeng mo suntok-suntokin daw yun. Para pwede, hindi ka gaanong masasaktan doon sa puno ng saging. Oo, totoo yun. And lumayo ka, pumunta ka sa area na bang sisigaw ka para lumabas yung sama ng loob. Pero wag kang sisigaw na, lalabas ka ng bahay mo, hindi ka nga sumagot, lalabas ka na, pero nagwawala ka dun sa labas, mali yun. Dun sa area na... Yung sisigaw ka, tapos magmumura ka. Wag mumurahin mo yung kapitbuhay. Oo, wag yun. Naghanap ka ng gulo pag ganun. Punta ka dun sa area na walang masyadong tao o malayo, na doon mo ibuboost na lang. Tapos pagbalik mo, ngumiti ka. And kapag kalmado ka na, tsaka mo kausapin kung sino man yung naging kaaway mo. Pero pakiramdaman mo rin yung naging kaaway mo, okay, nakakomprontahan mo, kasi yung iba yung pagiging silence nila kung minsan, yung pagiging tahimik yung pala may binabalak na. Kaya ingat po mga kapaborito. Mahirap dapat marunong ka ring makiramdam. Correct. And sabi ko nga, yung pasensya, and walang masama kung hindi ka na lang i-make, o kaya ikaw na lang ang lumapit at magkaunawaan kayo. Pero dapat timing yan, nasa tamang timing yan. Di ba, Kuya Ding? Ay, naku, ang ganda ng t-shirt natin, Kuya Ding. Ay, ganun? Oo, suit ni boss na, ni sir natin, ang ating manager, si Sir Joey. Good morning. Oo, kasi ikon natin, anniversary natin ngayon ng ating estasyon. And yun, mga kapaborito, yung word for the day, self-control, na may kaakibat na pagiging mahinahon at pag-iingat sa pagbibitaw ng salita. Kasi sabi nga nila, di bali ng yung salita kasi sumusugat yan doon sa ilalim, sa puso mo mismo, and mahirap kalimutan yung mga bagay na yan. Pero sabi rin nila, forgive and forget. Nako, beauty tips mga kababorito, hindi lang po sa mga kababaihan. Gumamit po tayo ng skin protection ho natin ngayong panahon. Ayon sa mga expert, kailangan gumamit tayo ng sunscreen, di ba? Kasi sa sobrang init ngayon, iba na yung panahon natin, kailangan protektado pa rin tayo at manatili ang ating mga kagandahan. Ang tamay tambal na gatel. No, ang gatel sulaman mo. Nang gatel sulaman mo, manaya, sa tambal, soft drinks. Kuno? Manaliw kay, amay ditan sana. Gets ko na yung wedding. Iyatol mo may tansan, tanugin matul, alam may tansan, panggugom. Akala ko yung takip ng yung kasama may lata na gatas. Tapos ikarkar mo. Ay, nako. Sus Ginoo. Hindi, alam mo sa panahon na ito, Kuya Ding, kailangan pinoprotektahan din natin yung ating mga skin talaga. Dahil iba na ang panahon ngayon, grabe. Sabi nga nila, hindi lang sabi nila, ako mismo nararanasan natin. May makapasinit niya talaga yung putang natin. Dahil nga sa nasisira na nga yung ozone layer. Ozone layer ba yun? Pwedeng pakinggan mo. Ozone layer, Ay, sus, Kuya Ding. Pagka minsan nga yung minsan nagmumotor ka. Mainit ang panahon, tanghali. Pagka minsan, singa ka may tatamtampaling nga laboy. Agay lay putang, lupa. Ang mahirap man, may tamtampalan na kay ngalab. Ang sakit-sakit naman salita man. Singa waling nga laboy, arap na lupam. Naku, nabanggit mo ang motorsiklo, Kuya Ding, naalala ko yung motor mo. Ito yung tatakpan ng motor mo sa... Meron pa ba? Nang hiram ako ng motor mo, nag-try ako mag-drive. Imparurot ko, apatuga. That was 18 years ago. Bagong-bago pa yung motor mo nun.
Mabuting tao si Kuya Ding, mga kapaborito. Totoo yun. 18. Amo na ibabalang, Kuya Ding. 19 years ago. Oo, Kuya Ding, amo na ibabalang. Kasi 2006 yun. Yan. 19 years? 19 years ago. 19 2025 years na ngayon eh. Nandito pa yung pikla ko eh. nada. Oo. Alam niyo mga kapaborito, i-share ko lang. Para maglibre siya ulit ng almusal. Huwag kang maniwala na walang forever. Yung tatak na yan, forever na yan. Oo nga eh. Si Kuya Ding mabuting tao yan. Alam niyo ba mga kapaborito, i-share ko lang. Bagong-bago yung kanyang motor, sa gusto kong mag-aral na magmotor noon, mga kapaborito, trinay ko. Ipinahiram din niya. Ay naku, lahat ng kasama ko noon sa Radyo Agila, pati si Boss Insyong noon. Si Katuya, ang uyurot sa aming motor uyurot sa aming motor dahil nahawakan ko yung, yung para pumarurot lalo. Nung hindi na nila makaya, dahil hindi nawala na rin ako sa sarili ko noon. Maulabat na walay pader. Di man na apatog. Poste yun. Kung hindi, sigurado, tumilapon ako doon sa may tanggal. Maulabat tayo, marap diyan poste. Tanong, imarap diyan poste, impano, pinulot ka namin sa kangkungan. Oo nga. Oo nga, napapaligiran tayo marami ng kangkungan doon. Yun. Pero ni Singkong Duling, hindi ako siningil ni Kuya Ding. Well, And thank you, Kuya Ding, kung hindi mo na rin ako sisingilin doon sa... Siyam na minuto bago mag alas 7. Oy, yung pangampanya po naman. Ay, grabe naman, ang bilis naman ng oras. At alam po naman natin na yung pag-ikot po naman ng mga kandidato sa ngayon dahil campaign period na, maging yung pag-ikot ni dating Gobernador Amado Pugia Espino III ay talaga po namang dinudumog ng mga tao. Na-miss ng nila. kanyang mga supporters sa iba't ibang mga bayan, iba't ibang mga barangay dito sa Pangasinan. Yan ay nagpapakita na yung namimiss talaga. Nandun pa rin yung pagmamahal ng mga tao sa dating gobernador. Yan. And ngayon mga kapaborito, heto naman dadako tayo sa ating exchange rate. Mga kapaborito, i-share ko lang po. Dahil may mga nagtatanong na, sabi magkano ang palitan ng dolyar ngayon? Yung US dollar, ang palitan po ngayon mga kapaborito ay 57.17, 57 pesos and 17 centavos. And ang Japan yen ay 0.39. Ang pound, yung United Kingdom pound, ay 74 pesos and 94 centavos. Ang Hong Kong dollar, mataas Kuya Ding? Mataas ang palitan ngayon. Ang Hong Kong dollar ay 7.35. And ang Switzerland franc naman po mga kapaborito, ang palitan ay 66 pesos 51 centavos. Ang Canada dollar ay 40.57. Ang Singapore dollar, ang palitan po ay 42.86. Ang Australia dollar ay 36.17. Ang Bahrain dinar ay 151.72. Ang Saudi Riyal, ang palitan po ay 15.24. Ang Brunei dollar, 42.70. Ang Rupiah, mga kapaborito, ay 0.0034. Ang Thailand baht ay 1.67. Ang dirham, palitan po ay 15.56. And ang euro mga kapaborito ay 63 pesos 0.19. Ang Korea won ay 0.0394. Ang China yuan, ang palitan po ay 7.86. Yan po yung exchange rate ngayon. Ito po ay base sa pinakahuling bulletin na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Well, punta naman tayo sa presyo ng gasolina o produktong petrolyo. Tatlong magkakasunod na Martes, maging noong nakarang Martes ay tumaas po ang presyo ng gasolina at sa susunod na linggo, susunod na Martes ay inaasahan po naman na tataas ng 30 hanggang 70 centimos bawat litro ng gasolina. Ang crudo ay inaasahan din na tataas ng 20 hanggang 60 centimos bawat litro, samantalang ang kerosene ay pwedeng walang paggalaw o kaya ay tataas ng 20 centavos bawat litro o kaya ay bababa. So hindi pa malinaw kung tataas o bababa o kaya mananatili ang presyo po naman ng kerosene. Pero sa presyo ng gasolina at diesel, bali pang-apat na by Tuesday yung pagtaas sa presyo
ng gasolina at krudo. Oo. Nako, eto yung explanation, Kuya Ding, kung bakit kailangan natin gumamit ng sunscreen ngayong panahon ng tag-init. Sabi ng isang eksperto na si Dr. Tony Yuan, MD, isang board-certified na doktor sa Doctor on Demand, kahit pa maulan o maulap, kailangan pa rin na maglagay ng sunscreen. Dahil hindi natatabunan ng ulap ang harmful ng UVA at UVB rays na tumatagos sa balat. Kung kaya't kahit makulimlim ang panahon, patuloy pa rin ang pag-absorb ng ating balat sa UVA at UVB rays. Kaya't kailangan natin ng mag-sunscreen, mga kapaborito. Hindi lang po sa mga kababaihan, kundi lahat po tayo, mga kapaborito. No, walay isaliw. No, hangga po yung isaliw, agkala ang papaway. Hindi sarap tumusumi utang. Utang. No. Oo, wag na yung utang, Kuya Ding. Kasi mahirap. Mahirap makawala sa utang. Mahirap. Totoo yun. And heto naman, mga kapaborito, health tips naman ho tayo. Dahil sa pabago-bago yung panahon natin, Kuya Ding, na nagunuyan, sabi nga sala sa init, sala sa lamig. Oo. Sa gitna ng pabago-bagong panahon, na mahalaga na palakasin ho natin ang ating immune system. Marami kasi ang nagkakasakit ngayon. And aminado ang marami na sabi, dahil dala sa etong panahon natin, sabi nga. Eto yung ilang mga pagkain na pwede ho natin kainin para lumakas ang ating immune system. Number 1, citrus fruits, mataas sa vitamin C. Bawang, natural na panlaban sa impeksyon. Isdang mayaman sa omega-3 para sa malusog na puso at utak. Pang-apat ay luya, pampalakas ng resistensya. And then turmeric, laban sa pamamaga. Ang broccoli naman puno ng bitamina at mineral. Ang bell pepper naman ay mataas din sa vitamin C. Ang spinach naman mayaman sa antioxidants. Kumain ng tama at panatiling malusog ang katawan na sa anumang panahon. And dapat wag ho tayong nagpupuyat. Kailangan sapat din yung pagtulog ho natin. Pero hindi lang yan nakukuha sa number ng pagtulog mo. Kailangan yung quality. Quality na pagtulog. Oo, kasi yung iba, oo nga, naka 8 hours, naka 9 hours pa siya ng pagtulog. Pero yung bang parang ang babaw-babaw lang ng pagkakatulog niya. Oo, parang, unlike yung deep sleep na... may tulog, ugip na manok. Ugip manok. Pero pag deep sleep, yun yung mayroong, sabi ng mga eksperto, yun yung quality na pagtulog. Yung bang parang ang tagal-tagal mo nang natulog na wala kang namamalayan talaga. Tapos nung tignan mo ang oras, ay naku, naka 3 hours pa lang ako pero deep na yung pagkakatulog. Yun nga yung may pag-idlip. Halimbawa pagod na pagod ka tapos umidlip. Talagang yun nga, antok na antok ka. Pag inantok ka at nakatulog ka ng malalim, kahit 15 to 30 minutes pa lang yan, paggising mo parang you will be recharged. Oo, kahit nga 10 minutes o 5 to 10 minutes lang nga lang, lalo na pag nasa work ka. Malaking magiging powerful ka na ulit. Panibago. Kasi yung pag-idlip, yung hindi naman talaga yung baraan mo labata, yung iba kasi talagang naging ugali na gabagabay, may parang lagi siyang inaantok ba? Mabigat lagi ang katawan. Pag ganun daw, kailangan mag-exercise para dumalo yung... may ambulbula sulaman nila ng... yung dumalo yung dugo natin. Yung circulation ng dugo. Yung circulation para mas maayos. Kasi ugip ka lang na ugip, ay delikado. Ang paano, malapot na ang dugo. Wala may asalita manaya. Artista Mampatanir. Wala may asalita, pero after the program nun... last Saturday, sabi mo, if you want a happy life, dapat follow your wife. Iya, dapat happy si wife. Kaya dapat maging masunurin ka kay Ate Carlota. No imbaga to unya supanggawad saya abong unya akaw ko kontra. Parang unfair ang buhay niya. Parang unfair hindi. Unfair ang buhay ng mga lalaki. Sino na yung nagsabi? Si Dingdong Dantes yata yun. May nagsabi din, mga artista, sabi nila, para magusto mong happy ang life, dapat happy si wife.
Kaya dapat happy ang mga kababaihan. Di ba? Sige, subiit. Mampatani tala sir, tani wat tala yung Subiit, Sergio para sa kang si President Duterte subiit. Hay nako, ang bilis ng takbo ng oras, di ba Kuya Ding? And no choice tayo. And yun mga kapaborito, ulitin ko lang yung announcement doon sa first 2, doon sa 6, lucky 6 ng kapaborito natin ngayong araw na ito dahil sa anniversary ng Radyo Pangasinan. Congratulations kay Imelda, ang ating kapaboritong si Imelda Imbuedo ng Bunuan, Bukid, Dagupan City. At ang pangalawa naman ay si Reynaldo Gregorio ng Barangay 1, Dagupan City. Yung 4 ay i-announce ng susunod na programa. And no choice na tayo, eksakto alas 7 na po ng umaga. Salamat po ng marami sa walang sawang pagsubaybay sa ating programang Kape Tan Balita. Si Camira So Akaibayo, siyak si Amor Ligas-Pidiga. Tana siyak masiling akino. Diyan technical side. Si Engineer Richard Olanday. Ang galad on tumbok ya Sabado. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako, marami. Ang puta-putang Iren Sunata.